ang tawon mo sa subong, napuyot na ang sauce niya. Daw buo na siya nga naran. Daw makita mo na bakareta na gid siya. Nagkuhan siya. May volume na ang sauce niya. This trip is brought to you by Mercy Bake Shop. Tanan Manamit. Hello, good morning! Pati Good morning, everyone! You're still watching Tripping ni Roming. We're trying something new today. Tungkol nga limitado atong movement. Number one, weather. Kaoting ulan, doon ulan. Kabudlay maglagaw, kabudlay pangita lugar nga kantuan, nagsutan kay kayong ulan. Number two, of course, we're still under pandemic, so limitado atong movement. May mga LGU nga wala ni ka nga mag-shoot sa ilang mga lugar. But hindi na siya makapastop sa amon sa pagkatag sa new entertainment on a Saturday morning. Kag today, we're starting with food tripping ni Roming. Di ba pang padula stress? Number one, bakasyon, lagaw. Number one, pang padula stress. Number two, pagkaon, di ba? Dahil ganyan pagkaon, malipatan mo patingalan mo sa pagkaon, di ba? Problema dula, gid lipatan mo kadali, kaya kanamit sa pagkaon. So, i-share ko sa inyo this morning, akong nga recipe nga pinakauna ko natunan nga mga komplikado nga klase ng sudan is bakareta, nga Roming nga version. Okay, ready ang mga ballpen kag papel, ilista ang mga ingredients nga kinahanglanon. Yari ang Roming's Bakareta. Ang mga kinahanglanon natin sa sining recipe ang masunod. Not just 1, but 1 and 1/2 kilo nga karne sang baka. Natural kay bakareta. Bakareta cut or punta pecho. 2 cups tomato sauce. 4 medium-sized nga patatas. 2 ka medium-sized carrots. Green peas. 1 onion. Sa sige ka paligid-ligid sang onion para sa shoot, lapit na lang madunot. 1 clove garlic. Charan! Dahon sang laurel. Salt. Pepper. Bell pepper o kunpidada. Paitan. Liver spread. Kag all-purpose cream. Antes magsugod pamanit kag pag-slice sa mga ingredients, i-pressure cook na gadaan ang karne para samtang nagahulat may ginahimo. Kung nagadali ka, kay karne ka maglag ka, mas payo ko pressure cooker, pero dapat ka ba magamit sa pressure cooker. So, mga 1.5 kilos ang karne gamit ko, tagaan na siya 30 minutes nga pressure cook, okay na siya. So, may isip ka sa 30 minutes kung nagsugod na sirin ang pressure cooker. Ipang panitan, kag ipang slice sa mga ingredients. Ang ahos kag bombay. Eh? Nadala ang Hindi na sa firm. Budla-budla na sa slice on. Ang patatas kag carrots. Ang patatas, ginhuluman ko sa tubig nga may asin kay i-fry ko siya para mas makasasala. Kag ang bell pepper. Clarify na lang, hindi ko yung chef. Nagdako na ko sa kusina, so kung medyo weird na ako niya pag-ihad, napag-uyad sa kutsilyo, una ko na ang done. Hindi ko yung chef, nagdako na ko sa kusina. Hindi ko siya pwede pa magkuhan mga buksan kay pressure pa sulod, but kay 30 minutes na siya pwede mo lang nga After 30 minutes, ipatsyon ang kalayo sa pressure cooker. Ipabugnawon anay ang pressure cooker antes buksan kung hindi nyo gusto makakita sang fireworks display. Either, i-allow mo siya nga magbugnaw naturally or patuburan mo sang tubig. nakibot lang ko ba? Oo, siya. Kapit na siya mag-corned beef.
ikuha ng karne, i-separate siya sa broth. Pero ang broth gamitin, yung wala po niya pag-iuna kaya broth. Mas namin siya makapaghatag sa flavor sa sauce para rin sa makareta. I-ready na ang kalaha kay gisahanay portion na. Since nga lutuon ta ng karne nga may sauce, so mas gusto ko siya ibutang sa lalong na daan para hindi magkawasin yung sauce. Samtang gabisa ta sa piha, nagadali ko ya kay gutom ko, so gindungan ko ang gisa sa piyak nga stove. Deep fry naman ang patata sa piyak naman nga kalaha. Make sure lang nga wala sa may mabatok. So, isahon to siya ng karne. Piyak ang matamaton tanaya, i-deep fry ta ang patatas para save sa oras. Actually, sa subong ko kabalog yapon kung tiigit na dapat ang mauna bumabay kung bahos. Pero ang hindi mo nagyapon na. Nagisiling ang una dapat bumbay, nagisiling ang una hindi dapat bahos. Pero, hindi na masulog ng karante. Salt. Pepper. Enough lang mo lang mabukalan siya. Put patatas yung carrots pa rin. Sa carrots na lang galit. Yung patatas i-fry tayo. So, mga tsakto-tsaktuan na nga may basa-basa. Kung patamaan mo naman siya dyan, piga naman na sa buhay. Wala akong isang laurel. Depende ako yung kabuta ko para doon. Ito na siya nga mag-boil. Kung pagkatantas ang green peas kag carrots. Samtang piya, pwede ka na siya. Sigura na atod nga. Punta na siya, di-fry mo na siya, mag-golden brown na siya, baka formal man siya. I-set aside mo na siya. So, pagbukal ya, mag-buhay na siya, i-bukal pa natin ng carrots. Ang taro na green peas. Bukal na siya. Mga 5 minutes na boiling, mahumok na lang yung carrots. Kung bukalin na, hindi mo siya matamat-mix up kasi. Kung gusto mo kahang, subong pa lang sa muning stage kag ginapaboil mo ang sauce na pili mo na ibutang ang kaitan. Pero kung gusto mo di kahang, later on mo na lang siya ibutang ya. Na pili mo sa tungaon ng iban para makatag siya hindi may kakahang. Potato, ito siya pag nakaroon na siya sa side na siya anay, kung maluto na karoon ang bakareta, mapag-mix sa iya, kaya taluto naman siya yan. Bukadutay, kulitin. Okay. Nakita ko, nila-learn ko rin sa mga kilala ko, mga katigulangan, para mas may volume ang sauce sa bakareta. Ang sikreto nila is liver spread. Mix na siya po. Tawon mo siya sa buong napuyot na ang sauce niya. Buo na siya ng marami. Kung makita ko na bakareta na gid siya. Nagkuhan siya.
May volume na ang sauce na. So, sa sining nga stage. Tinawan ta sa buri akong naraban ang ako ng may dugang or nagsubra ka. All-purpose cream. Kung natawon mo, pwede na siya, okay na siya, sundaan na siya, bakareta na siya, pero kasi gusto mo man i-try lang naman mga bagay, siyempre, sumpod man nga mong termi. Itestingan ko butangan siya sang all-purpose cream para extra creamier siya, nga flavor naman sa bakareta, para lain naman. Paila siya nga mga 3 to 5 minutes lang nga boiling liwat. Iba-iba nga di ka uyon sa pedada, pero ako namin ay ko sang hamot sang pedada, kunara siya sa tomato sauce. Rice ka na ko lang. Atap! Hari natin nga creamy bakareta. Natin na patatas. Okay, so tingnan itong ipangabudayan. Tapos sauce niya, hindi siya muna ka-orangey. Tapos, ang karne, humuk na siya, make sure that. Siyempre, hindi kumpleto ang kananay kung wala sang dessert. Nagkuha kami, bakal kami sang Mercy ka ubi cake. I-try the first time ko nitalawan. Gamay lang ano yan. May ubi cake na silang galidra. Oh. Not bad. Para sa ang muna ka dako ka cake, hindi ka nabot 400 pesos. Okay na. Amen. So kabay pa may natunan kamo kag nag-enjoy man kamo sa gihapon sa amon nga episode gagin. Prepare sa iyo subong nga aga. Sunday buwas nga adlaw market day. Di ba lipat pa sa mga ingredients talawin ang bala. Basta ako mabako pasalig ko sa inyo na met ginasaya pang sudaan. Bata man akong tigulang maka-relate sa sabor sinig nga akong recipe. Kung di yung mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kung ini ang Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Bake Shop. Tanan manamit!